Guys, I need your help. Ano nga ba ang the best remedy para marilig ko ang sore throat ko? Grabe yung boses ko, as in this is the worst na boses ko with sore throat, with the soreness of my voice. Hoy ha, never kong nilalaro ang boses ko. Talagang may sore throat ako, as in promise. This is my second day. Medyo mahapdi yung throat ko, and at the same time hindi talaga ako makapagsalita. Grabe. Bale, ang iniinom ko ngayon is turmeric powder plus lemon, o diba, yung half na lemon. Yes, tapos nilagay ko dito. Turmeric na turmeric. Di ba, medyo maasim. Tapos lasang-lasa yung turmeric. So, hindi ko alam kung ilang days magiging ganito yung boses ko. Ang hirap mag-vlog pag ganito. Nakaka-distract, di ba? Diyos ko. Ayoko naman maging ganito forever ang boses ko. Pag-usapan naman natin yung signs and symptoms. So, nung kahapon, tsaka nung isang araw, nagkaroon na ako ng soreness of throat. So, medyo mapdi yung throat ko. Ayan. Tapos, napansin ko rin na medyo iba yung ubo ko. Medyo as in, parang nilalabas ko yung bituka ko kapag umuubo ako. Ganon yung eksena. And at the same time, hindi ko makontrol na bigla akong napapaubo ng wala sa oras. Pero ngayon, at least hindi na katulad ng the past 2 days na medyo masakit dito. Ngayon, wala na. Yun nga lang, talagang paus na ako. As in, paus na paus. So, parang siguro iniisip nyo na kung ano-ano yung kinakain ko or yung nainom ko kaya nagkaganito. Hindi ko rin alam kung bakit, kung paano nagkaroon ng ganito. Ang weird, no? So, tapos, hindi ko rin in-expect na magiging ganito yung boses ko. As in, sobra. Ay, grabe. So, this is my second day na ganito yung boses ko. Grabe, nakakalungkot to. Pero nagpapasalamat naman ako kasi hindi ako sinisipon, hindi ako nagkaroon ng lagnat. Lalong-lalo na ngayon nasa beach kami. So, ay, thank God. Hindi ako nagtangkaso. Pero ito yung matindi talaga yung boses ko. Hindi ako makapagsalita. Hindi ako laugh. O, diba? Ang hirap tumawa. Ay, grabe. So, ito na yung salapat. Kaya, ano yung sa tingin yung iba pwedeng remedy para sa mga ganitong hoarseness talaga, as in super worse yung boses ko, no? Grabe. I'm so sad. Hindi ko alam kung bakit naging ganito yung boses ko. Kaya, thank you very much for your time na mapakinggan yung aking question tungkol sa source or hoarseness of breath or hoarseness of voice pala. So, I hope nakarelate kayo dito sa topic natin, and sana may natutunan kayo, and of course, I would also appreciate sa mga suggestions nyo, advice na pwede natin gawin na remedy para matanggal ang ating sore throat or hoarseness of voice. O, diba? So, always remember to keep safe and huwag maging pasaway. Kaya, matulog na tayo, okay? Good night.